Hi mga kalilin, this is Island Ski Vlog, the Bicolanang Oragon. Hi mga kalilin, tara punta tayo sa loob ng supermarket para mamili ng aking mga gagamitin sa pagluto. See you inside! Ayan mga kalilin, nandito ako sa loob ng grocery ng again Carrefour. Ayan, mamimili tayo ng mga gagamitin ko sa pagluto. Ayan, mga lalabs. Ayan mga kanil ninyo lahat ng sangkap na ating gagamitin sa pagluto ng miso butter salmon. Ayan. Ito yung ating fresh salmon mga kanil. And ito yung ating butter. Ayan, salted butter. And ito yung ating cabbage. Ito yung ating sprouted beans or yung munggong pinatubo sa atin. Ito yung ating carrot, ang ating onion. Of course, gagamit tayo ng fresh mushroom. And meron tayo dito ng ground black pepper, salt, yung ating olive oil. Ayan, olive oil. Then, yung ating sinigang sampalok with miso. And of course, gagamit tayo ng soy sauce. Ayan mga kalilin. Let's start to cook now. Ayan mga lalabs. Ang sunod kong gagawin ay ikakat ko ang carrot. Ayan. Hihiwain natin siya mga kalilin ng pahaba. Tapunan natin ng ganito. Ayan mga kanila. Ganito yung pagkat ng carrots. Ayan. Pahaba siya. Ayan. Ang pagkat ko ay pahaba. Mga ganyan, mga kalilin. Ayan. Ayan, nakat ko na siya ng mga pahaba mga kalilit. Ganyan. Ating carrots. Din mga kalilin, ang ating susunod na hiwain ay ang ating fresh mushroom. Ayan yung ating fresh mushroom. Tanggalin ko lang to. Ayan. Ayan. Tapon na natin yun. Ayan. Ayan mga kalilin, yung ating fresh mushroom. Hiwain ko lang ito ng ganito. Ayan.
Ayan mga kalinlin, nahiwa ko na yung ating fresh mushroom. Ayan na po siya. Ayan mga kalinlin, yung sunod natin gagawin ay hihiwain natin tong cabbage ng maliliit. Ayan lang. Hiwain ko siya ng ganito. Ayan. Ganyan lang mga kalinlin. Hiniwa ko lang siya ng ganito. Ayan. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganyan. Ayan, ganyan. Makikita nyo yan. Ayan mga kalinlin, nahiwa ko na siya. Ayan, ganyan lang. Then, ang next nating hiwain ay ating onion. Ayan. Ayan mga kalinlin. And ito yung ating sprouted beans. Ayan. So, na mga kalinlin, let's start to cook. Ayun. Din mga lalabs, ang next nating gagawin ay ito yung ating salmon. Ayan. So, ang gagawin ko, ikakat ko siya na ganito mga kalinlin. Ayan. Ito ay ating fresh salmon. Ayan. Ito siya ng ganyan. Ayan mga kalinlin, nakat ko na siya. Ayan. Din mga kalinlin, ang sunod natin gagawin ay gagawa tayo ng sauce. Ayan. Ito yung ating sinigang. Ayan. Sinigang sa sampalok with miso. Ayan. So, ilagay natin siya. Buksan muna natin. Ayan. Ayan mga kalinlin. Lagay tayo ng 2 tablespoon. Ayan. Ayan, 2 tablespoon of sinigang sampalok. Ayan. Sa miso. Ayan. Then, lalagyan natin siya ng water. Ayan. Water. Ayan. Hintayin lang natin. Then, lagyan ko siya ng 1 tablespoon of soy sauce. Ayan. Ayan natin yung soy sauce. Then, lalagyan ko siya ng 1 tablespoon of olive oil. Ayan yung ating olive oil. Ayan.
Then, lalagyan ko siya ng, ayan, 1 tablespoon of sugar. Ayan. So, ayan mga kalinlin. Ang susunod natin gagawin ay set aside muna po natin yung ating sauce. Then, tayo ay magpa-fry na ng ating salmon. Ayan. Then, lalagyan pa pala natin siya ng konting salt. Ayan. Konting-konti lang mga lalabs. Ayan. Ayan yung salt. So, ayan na mga kalinlin. Mainit na yung ating frying pan. So, lalagyan ko siya ng butter. Ayan. Ito yung ating butter. Lalagyan ko siya ng konting olive oil. Ayan. So, ngayon mga kalinlin, ilalagay ko na yung ating fresh salmon. Ayan. Ayan mga kalinlin, hintayin lang natin siyang mag-golden brown ang ating salmon. Ayan mga kalinlin, lalagyan natin siya ng, ayan, brown black pepper. Nilagyan natin also ng konting salt. Ayan.
Yan. Now, I'm gonna set aside. Ayan. Luto na po yung ating salmon. Ayan. Set aside muna po natin. Ayan na siya. Then mga kalinin, ang next natin gagawin ay ilalagay na natin yung ating onion. Ayan, yung onion. Then, ang sunod natin ilalagay ay ating mushroom. Ayan yung mushroom. Then, next natin ilalagay ay ang carrots. Then, ang susunod natin ilalagay ang ating cabbage. Then, ilagay natin yung ating, sprouted beans.
Then, tatakpan natin siya at maghintay tayo ng 6 na minuto or 6 minutes. Ayan. Ayan mga kalinlin, 6 minutes na po siya. Ayan. So ngayon mga kalinlin, ilalagay na po na natin yung ating sauce. Ayan. Ayan yung sauce. Then, ilalagay ko na po yung ating salmon. Ayan, yung ating salmon. Lagay ko po siya sa ibabaw. I'm gonna put the salmon on top. Ayan. Ayan, yung ating salmon. Then mga kaninin, i-cover ulit natin siya. Mag-wait tayo ng 2 minutes ulit. Ayan mga kaninin, naka 2 minutes na po siya. Then, open natin. Ayan. Then, last is, lagyan natin siya ng butter. Ayan. Ito yung ating last. Ayan. Lagyan ulit siya ng butter. Ayan. Ayan yung ating butter. Then, tikman natin yung ating miso butter salmon. Ayan. It's really delicious. Very yummy. Nice. Now, mga kalilin, it's ready to serve. So mga kalilin, this is the finished product of miso butter salmon. Ayan. So mga kalilin, if you like my videos, don't forget to like, share, comment, and click down bell notification below para like kayong updated sa aking mga videos. Ayan mga kalilin, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye.